Halika, kinatisin natin sila at kausapin. Ano ang iyong unang tanong? Go, Joel. Mali bang magpasakop sa isang relasyon? Bakit? Magpasakop? Pasakop? Pasakop po. Sa isang relasyon. Mali daw ba yun, Ishi? Alam mo, para sa akin, mali yun. Kasi it is very subjective sa both sides. Pwedeng mag-lead siya sa magandang effect, pwedeng bad effect. Pero mas nangingibabaw po kasi sa akin na siguro at first, okay pa kayo, pero kalaunan, yun yung magiging cause ng problema ng relationship nyo. And mas mabuti siguro if pareho kayong nagpa-function sa isang relasyon. So, ayun po yung para sa akin. Cherry. Cherry. Number 2. Para po sa akin, ayoko po. Since ayoko pong maging depende sa partner ko, na hindi porket jowa ko siya, eh sa kanya na umiikot yung mundo ko. Kasi tayo naman, may sarili-sarili din tayong time, like friends, family, and yung sarili natin. Kaya ayoko maging depende sa partner ko. Shinduko. For me, mali yung magpasakop. So, panahon ngayon, papasakop ka pati. Pagod yan. For me po, mali talaga. Kasi hindi ka mag-grow as an individual kung magpapasakop ka sa partner mo. Hindi mo magagawa yung dapat na gawin mo para sa sarili mo, yung mga gusto mong na bagay na gawin para sa sarili mo. Hindi mo magagawa kung yung kokontrolin ka lang ng kokontrolin or sasakupin ka ng partner mo. Kasi, ang ano din yan kasi pag may naman, may pinupuntahan akong mga kasal, sinasabi, naririnig ko lagi yan eh, na babae, kailangang magpasakop ka sa iyong asawa. Yung parang, minsan na, ay talaga, ganyan. Kailangang yung babae magpasakop dun sa mapapang-asawa niyang lalaki. Pero sabi nga na Shinduko, sa panahon ngayon, Shinduko, pasakop. Yung gano'n. Kaya maraming ganyan din ang idea. Maraming taong ini-entertain o pinapractice yung ganyang idea. Babae ako, magpapasakop ako dun sa aking asawa, sa aking mister. Pero marami din namang mga babae na nagsasabi, no, hindi ako magpapasakop sa kanila. Ikaw ba magpapasakop ka sa magiging misis mo? Hindi po. So, sino ang bibigyan mo ng green flag sa kanilang tatlo? Searchy number 3 po. Ha? Si Shinduko? Bakit? Kasi po, mas naiintindihan ko po yung sinabi. Sabi ni Ishi, sabi ni Ishi, ano ba yan? Ba't kasi sinimulan ko sa ambivert? Dahil si Ishi, wala pa akong star, wala pa akong palakpak sa madlang people. Ay, palakpak niyo si Ishi! May Ishi tayo! Nagtampo to. Ishi lang ha, Ishi lang. Nagtampo. Okay. So, at saka isa pa lang yung tanong, Ishi, kaya pa natin to. Kumapit ka. Papunta na tayo sa difficult. Sumagot ka lang na sumagot. Si Cherry nga, kahit si Shinduko nakausap ko, sumasagot pa din siya. Palasagot si Cherry. Tanongin si Nats, Jen, approved ba yun? Kung ikaw pipiliin, si Shinduko din ba ang gusto mo o iba? Kay Cherry. Kay Cherry. Isa siyang foodarama. Cherry foodarama. Baka ba kaibigan ni Tom yan? Okay, anong next question mo? Paano ka makakasiguro na tama ang mga nalalaman mo mula sa mga nakikita at naririnig mo? Oh. Based from experience. Oo. Di ba marami tayong... Kahit sa social media eh. Sa TikTok, sa Facebook, sa Twitter. O fact sa mga check. Kinukwento sa'yo, sinesense yung video. Paano ka makakasiguro na tama ang mga nakikita at naririnig mo? Parang hindi fake news. Kunyari, tungkol sa jowa mo, di ba? Paano ka makakasiguro? Ishi? Para po kasi sa akin, para siyang fake news. Lalo na po ngayon, parang laganap na siya, diba? Parang ikaw na po bahala kung maniniwala ka sa sabi-sabi na hindi mo inaalam kung totoo ba yun. So, sa case ng relationship, paano ka makakasiguro? Siguro, kailangan malaman mo yung sagot na yun sa mismong partner mo. Kasi ikaw yung mas nakakakilala sa partner mo eh. Pwede yung mga naririnig mo somewhere o sa mga kaibigan mo, pwede yun yung mag-drive sa'yo na i-push yung partner mo, tanungin siya kung totoo ba yon or not. Pero for me, huwag ka munang maniwala as long as hindi pa niya sinasabi sa harapan mo yung totoo. Kasi mas kilala mo yung partner mo, mas dapat siya yung pagkatiwalaan mo. Katulad nyo kanya, yung video ni Joel na nakuha. Mm. Kung ikaw makaka-receive nun, paano mo sisiguruhin tama yung napanood mo? First po, siguro pag napanood ko yun, tatanungin ko muna siya kung ano bang nangyari behind that, bakit kayo nagyakap, anong naging context or something in between po. Tapos kapag sinabi niya sa'yo kung ano, edi yun muna yung paniwalaan mo for now. Kasi kalaunan, malalaman pa rin naman kung ano yung totoo. Oh, yan na, may palakpak na. Dami kayo. Dinalingan ni Ishi. No. Ganda. Maganda naman yung sinabi ni Ishi. Tama naman din. Ikaw naman, Cherry. Cherry. Para po sa akin, gusto kong malaman mismo sa partner ko. Kasi, yun nga, yung mga tao, may mga masabi, may makukuha kang information tungkol sa partner mo. Pero kasi hindi mo malalaman yung totoo kung hindi mismo galing sa partner mo. Andun sa point na makikinig ako sa ibang tao, pero yung pinakapakikinggan ko is yung partner ko. Shinduko. Sa relationship, siguro hindi naman mali maging skeptical, pero dapat skeptical. Pero dapat mas nangingibabaw yung trust mo sa partner mo. Like, kahit anong sabihin ng ibang tao, kahit anong nakikita mo, kung may tiwala ka sa tao, lahat yun mawawala dahil siya yung paniniwalaan mo. Ang ganda ng mga sagot nila. Sinong bibigyan mo ng green flag? Si Ishi po. Oh! Ishi, oh! Nanalo ka ng green flag, Ishi, oh! Ang talaga yung sayo. Oh! Sayo ni Ishi! Approve ba kay Jen yun sa ex? Yes po, approve naman po. Approve. Okay. May isa ka pang tanong, go. Ano ang gagawin mo kung marami ang pagbabago sa pagkatao ng karelasyon mo? Kung nakikita mo na marami ng pagbabago sa pagkatao niya. Kunyari yung... Anong klaseng pagbabago? Let's talk about positive. Kasi pag negative, ang daling sagutin, eh, di ba? Pero kung yung positive na pagbabago, katulad yung kunyari, yung... Nung simula, ano, yung... Simple lang siya. Pero ngayon, sobrang... mapustura na siya. Umaora. Dati hindi makapunta sa beach yan, nakamaong. Pero ngayon, etche two-piece na si girl. Nagbago na siya. Tapos dati, ano lang yan, black hair, nakasombrero. Ngayon, iba't ibang kulay na. Rainbow na. Ganun na kalak. Ano yung kilay? Ayong pilik mata. Nakakatakot yung kilay. Nakaganon. Ano to? Anime? Paano naman is skeptical? Parang pademonyo na yung kilay. Oo. Tapos nagpa-nose na siya. Nagpa-boob job. Nagbago na talaga. Anong gagawin mo kung nakita mo na ang laki na, ang dami nang nagbago sa pagkatao nung minahal mo. So, na hindi ganun nung nasimula mo siyang minahal. Kung maganda yung naging effect, magiging masaya po ako para sa'yo. Like, I'll let you na magbago. Kasi, sabi nga nila, diba? Changes is constant. So, bakit kita pipigilan na magbago para sa sarili mo kung alam mo yun yung makakahelp sa'yo na mag-grow? Sa ano po, physical appearance or kung paano niya dalhin yung sarili niya, kung yun nga po yung makakapag-boost ng confidence niya, why not po? Pero sa'yo, ganito na maglakad. Ganyan na maglakad. Okay lang. Sasamahan ko na lang po siya. Gaganon din ko. Pero totoo, ganun lang siya kadali sa'yo. Niwala ka man lang mararamdaman na pagkabigla. O, di yung tatanong eh. Or confusion. I'm not saying na mali yung changes, ha? Pero, if you're, ganun siya kadali sa'yo na... Sa case ko po, opo, okay lang po talaga. Kung yun po talaga yung makaka-help sa'yo, okay lang. Basta nasa positive. Sa positive change. Ano ba yung mga negatives na sinasabi mo? Siguro po kapag nag-downgrade po siya, like for example, dati siyang maayos naman, pero ngayon parang... Nagpabaya siya sa sarili niya, ganun. Parang in terms ng physical appearance, o kaya naman sa routine niya. Paano mo nasabing downgrade yun? Kung, kunyari, ayaw niya nang mag-ayos, pero yun na yung trip niya. Ayaw ko na ng mamahaling gamit. ayoko nang magpostura, wala na akong kailangang patunayan. Paano siyang... Kung parang ano na po kasi yun as a person eh, na kailangan mong mag-ayos, hindi lang para sa ibang tao, para rin sa sarili mo. Eh, pero so, di ba, may mga taong biglang ayaw nang mag-ayos eh. Katulad ni, sino yung guest model? Si Pamela Anderson Lee ba siya? Hindi na siya nagme-makeup. Umattend siya ng ng Met Gala, no makeup. Hindi na siya nag-aayos. Edi kung yun po yung gusto nyo, edi okay. Bahala ka na sa buhay mo. Bahala ka o yung suporta na lang niya, no? So, yung lang po yung sinasabi ko, siguro yung routine mo na lang, siguro, as a person. For example, dati ka mo namang mabuti, tapos ngayon, naging masama ka na, gano'n. Yung mga naging bulak-bulak ka na or something na ganun po. Pero kung physical, sige, bahala ka na kung anong gusto mong gawin sa sarili mo. Actually, ako mas nanonormalan ako. Yung naguguluhan siya, hindi mo alam kung ano, mararang. Kasi pag, di ba, parang hindi naman siya, lalo na kung mag-iisip ko, bakit kaya siya, ba't nagbabago kaya siya? Dahil ba sa akin o dahil ba kanino? Oo, di ba? Ay, okay lang yan. Di ba? Pero kung hindi ko naman siya kilala, baka ganun talaga siya. Diba? Ikaw, Cherry? Para po sa akin is, tatanggapin ko po kung ano man yung pagbabago niya. Kasi mahal ko po siya eh. Mamahalin ko po yung bawat pagbabago at kung ano man siya. Kaya kahit ano nga po physical, tatanggapin ko po at susuportahan ko po siya kung ano yung susuotin niya. And kung negative naman po is, tutulungan ko po siyang maging maayos, and if ever hindi po mag-work, okay lang po sa akin. At least tinulungan ko po siya at hindi po ako nagkulang. Anong epekto nun sa'yo? Siyempre, nandun po yung nabibigla, pero sasabihin ko na sa sarili ko na baka may nadidiscover lang akong bago sa kanya, na nagiging comfortable na siya, kaya may napapakita siya mga other personalities na hindi ako sanay. Kaya ganun. Oo. Meron siyang nadidiscovering bago sa sarili niya. Pero mabibigla ka. Yes po, mabibigla ako. Pero masaya naman po kung nag-grow siya as a person. Oo, yung pag nabigla ka, masaya ka. Yung nabigla ka, pero ang saya mo. Ganun siya kataas. Shinduko. For me naman po, susuportahan kita sa kahit anong gusto mong pagbabago sa sarili mo. Sasamahan kita through ups and downs. Kahit ano pa yung gusto mo, sasamahan kita at susuportahan kita sa lahat ng gusto mo. Kasi, kung sa positive way, nakalabas siya sa comfort zone niya eh. So, why not supportahan siya? Ganda na sagot nilang tatlo. Pero anong effect nun sa'yo? Pag nakita mong nagbago, nagising ka isang araw, hindi ito yung, hindi na siya. Anong effect? Ang ending, siyempre, susuporta mo siya. Pero anong effect nun sa'yo? Matutuwa po ako, siyempre, kasi nakakasabay siya sa akin. Ah, wow. Standard na. Hindi na ba? Pero di ka ba siya pala yung standard, nakakasabay. Ganyan na rin yung outfit ni girl. Tapos gumagano'n din. Pareha sila. Yeah. Pero di ka ba magtataka doon, Shinduko? Magtataka po siguro. Ay, hindi. Kasi hingkayatin ko siya. Makasabay sa'yo? Oo, makasabay sa trip niya. Ganun. Saan ba sasabay? Lumabas siya sa comfort zone niya. Ganda din. Actually, maganda yung sinabi nilang lahat. Kasi lahat sila, ang dulo, acceptance. And understanding. And support, diba? Tatanggapin, tapos isusuportahan. Maganda. Pero syempre, sa simula at gitna nun, diba? Merong mga mararamdaman ka eh. Yes. Bigla, diba? Tanong, ikaw din makukonfuse. Kasi hindi mo siya kilalang ganun eh. So, nagaganda mga sinasabi ng tatlong girls. So, sinong bibigyan ng green card? Si Searchy number... 2. Baka nahati na. Lahat sila nabigyan ng green flag. Yes. Bakit ba si number 2 ang binigyan ng green flag? Kasi po, tatanggapin niya lang po kahit ano pong mangyari. Kahit ano po yung mangyari sa buhay ko po. Ganun po. Ako rin naman Uy, sabi ni Shishi. Sakot. Yun din daw yung sagot ko eh. Tsaka siya, nalaban ni Shishi talaga yung kanyang posisyon. Siya din naman mo, siya din. Oo, si Cherry lang daw, si Shinduko, hindi ba sinabi? Sinabi Shinduko? Sinabi ko yun, tay, sabi ko, susuportahan pa kita. Oo! Si Cherry, ikaw, Cherry. Grabe ka pala, Joel. Yes, Cherry. Kasi yung pinagkaiba sa sagot ko is sinabi kong sasamahan ko siya sa ano, kung magbago siya ng ano, magbago siya ng as bad side, andun pa rin ako, tulungan siyang mag-grow. Yun yung ano, akin. Grabe, Joel, pinag-aagawan ka, Joel! Nag-aaway-aaway kayo. Pag ito, hinarap ko sa inyo, tapos huminto kayo. Aray ko, bakit ba? Bakit gano'n? Saan hinaangat natin si Joel? Ay! Congrats, Cherry! Joke na. Charot na. Sure ka na ba doon sa sagot mo, Joel? Apo. Para kay Joel, si Cherry, pasensya na. Si Cherry talaga. Ishii at Shinduko, si Cherry ang napili. So ngayon lahat sila may green flag. Tatanungin natin ang opinion ni Jen. Yeah. Jen, nasa iyo na ang pagkakataon. Kumbinsihin mo si Joel kung sino ang gusto mong piliin niya. Si ano po? Si Cherry po. Number 2 po, Cherry. Sabihin mo kay Joel, kumbinsihin mo si Joel. Sino talaga? Si Cherry talaga yung pinipili niya kanina pa. Si Cherry kanina, simula pa lang Cherry na talaga si Jen. Kumbinsihin mo si Joel, Jen. Joel, piliin mo si Cherry kasi pretty siya. Ano no? Pretty siya. Mukha po siyang mabait. Ayun. Grabe, sumimangot yung 1 and 3. Oo. Oo. Go, Joel! Joel, pinupush ni Jen si number 2, Cherry. Dahil pretty daw at mukhang mabait. Pero ikaw, may tiwala ka pa ba na sinasabi ng ex mo? O yun, ang tanong. O hanggang ngayon, alam mo namang hindi ka ipapahamak ni Jen. O may iba kang nasa isip. Joel, sino pinipili mo? Search number 1, 2, or 3. Searchy number 1. Si Ishi ang pinili! Napahiyaw si Ishi! Gusto talaga ni Ishi! Kanina po kasi siya yung kumukulit-kulit din po, parang gano'n. Ah, parang pinupush niya yung sarili niya, no? Oo. Hindi siya papayag, di ba? Yes. Talagang hindi siya papayag na mawala siya sa posisyon. Congrats, Ishi! Ikaw na ang pinili ni Joel. Pero bago mo ma-meet si Ishi, Joel, ito muna ang mga searches na hindi mo napili. Searchy number 2, magpakilala ka na. Let's go, Cherry! Hello, Joel. Cherry nga po pala. And sana maging masaya ka kay Searchy number 1. Masaya yung kasama at saka napakabuti niyang tao. Halata sa mga sagot niya at may kita mo doon namamahalin ka niya nandun. Wow, ngayon pinupush mo na si Juan. Kanina nakikipaglaban ka. Ayun, congrats sa inyo. Thank you, Cherry! Eto naman, another lovely girl. Yes, isa pa kailan. Shinduko, dito ka lang. Joel, si Shinduko. Congratulations sa napili mo. Enjoy kayo sa date. Ayun lang. Thank you. Thank you. Thank you, Shinduko. Joel, may mensahe sa'yo ang ex mo na si Jen. So, hello, Joel. Thank you kasi naging part ka ng life ko in almost 4 years. And naging masaya ako doon. And pasensya ka na kung dahil sa akin, nasira tayo. Ayun. Pero okay naman na. Okay naman na tayo. So, ayun. Good luck sa journey mo. And thank you. Hi, Jenny. Sana, sobrang salamat sa almost 4 years natin na pagsasama. Naramdaman ko na sobrang mo akong minahal. Always choose to be happy lang. Tapos ingat ka palagi. Thank you. Jen, lapitan mo na si Ishi kung may gusto ko nang sabihin sa kanya. Ayun. So, hello Ishi. Ganda mo. Ayun. So, ingatan mo siya and huwag mo siyang bibigyan ng problema. Ayun lang. Ishi, tabihan mo na si Joel.